Agaw ng pandinig ang tunog ng takong ni Jen habang papasok siya sa kanyang cubicle. Wow, new shoes na naman. Napaka-pasyonista talaga ng lola ko. Bati ng isa niyang koopisina. Siyempre, daanin sa forma nang hindi mahalata na maliit lang ang sweldo natin dito sa gobyerno. Sagot pa ni Jen. Kasunod ang isang malutong na tawa. Isang rank and file na empleyado si Jen sa gobyerno. Kahit maghapong nakaupo at nakaharap sa computer bilang office clerk, hindi mawawala ang kanyang pagka-pasyonista. Lalo na kung sapatos ang pag-uusapan. Mula nang mag-boom ang ukay-ukay sa bansa, isa na siya sa naging avid shopper nito. Pumupunta pa siya sa Baguio, hindi para mamasyal, kundi para mag-ukay-ukay. Nasuyod na rin niya ang bangbang. Lahat ng ukay-ukay store sa Quezon Avenue, dinayo na rin niya. At lahat ng madaanan niyang ukay-ukay ay sinusugod niya. Pero secret lang sa opisina ang pagiging ukay-ukay shopper niya. Ayaw niyang ipaalam kahit kanino na lahat ng damit at gamit niya ay dati ng pag-aari ng iba. Isang linggo na niyang suot ang bagong biling estileto mula sa ukay-ukay store. Itim ito na patulis ang dulo. Simple lamang ang disenyo pero eleganteng tingnan dahil sa hugis nito at manipis na takong na may sukat na 3 inches. Nang isukat niya ito, wala naman siyang kakaibang napansin o pakiramdam. Pagkalipas ng 1 linggo, tuwing suot niya ang estiletong itim, pakiramdam niya ay may humahawak sa kanyang binti. Parang may pumipigil sa kanyang paglalakad. Kaya minsan ay napapahinto siya. Baka guni-guni ko lang yun. Madalas niyang bulong sa sarili kapag nararamdaman yon. Varicose vein lang siguro. Paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili. Sa height niyang 5 feet, high school pa lang ay nagsusuot na siya ng sapatos na may 2 inches na takong. Kaya naman, sa edad niyang 27, hindi maiwasang magkaroon siya ng varicose veins. Isang Biyernes, madaling araw na siyang nakauwi mula sa despedida party ng isang kasamahan sa opisina. Binabasag ng esteleto ang katahimikan ng eskinita sa madaling araw. Naririnig niya, nag-e-echo ang bawat paghakbang niya. Huminto siya ng sandali, tapos lumingon. Wala naman siyang kasunod. Muli siyang humakbang. Hindi pa rin niya na itatapak ang paa sa lupa. Narinig na niya ang tunog ng esteleto. Isang malakas na tok. Hindi naman nakalalasing ang iced tea. Sinabi niya sa sarili. Inilapat na niya ang paa sa simento ng eskinita. Hindi siya humahakbang, pero naririnig pa rin niya ang tunog ng esteleto. Palakas ng palakas at pabilis ng pabilis. Nakatayo lang siya sa gitna ng eskinita. Tinakpan ang tenga ng nakabibinging tunog ng esteleto. Hindi na maipinta ang kanyang mukha sa pagkabingi sa ingay ng esteleto. Hanggang sa naramdaman niyang may humahawak sa kanyang binti.
Pahigpit ng pahigpit. Kaya't napalud siya sa sobrang sakit. May kung anong puwersa ang kumukuha sa istileto. Pero hindi niya maintindihan kung bakit hindi ito matanggal sa kanyang paa. Hindi na niya makayanan ang sakit, kaya napaiyak na siya. Ah! Tulong! Sabado, alas 12 ng tanghali, nang maimulat ni Jen ang kanyang mata. Nasa hospital siya. Ito ang kwento ng kanyang ina. Nakarinig sila ng malakas na sigaw, kaya nagising at lumabas sila. Ganon din ang mga kapitbahay. Nakita na lamang siyang nakabulagta sa eskinita. Akala nila pinagtangkaan siyang nakawan. Pero nang i-check ang kanyang bag, nandun naman ang cellphone at wallet. Nagtaka silang lahat sa marka na nakita sa kanyang kanang binti. Marka ng isang kamay na hugis kandila ang mga daliri. Parang bumaon ito sa kanyang binti sa tindi ng pagkakahawak. Ang sapatos ko. Nasaan ang sapatos ko? Ikaw talagang bata ka. Hindi ko pa nga alam kung anong nangyari sa'yo. Yung sapatos agad ang hinahanap mo. Nandun sa bahay. Iniuwi na ng kapatid mo. Sagot ng kanyang ina. Ikinuwento ni Jen ang nangyari bago siya makitang nakabulagta sa eskinita. Hindi makapaniwala ang kanyang ina sa kanyang kwento, pero wala naman silang makitang ibang paliwanag sa nangyari. Maging si Jen ay nahihiwagaan din sa nangyari sa kanya. Nang makalabas na siya ng hospital, bumalik siya sa ukay-ukay na binilhan niya ng estileto. Ate, sige na po. Sabihin na po niyo sa akin kung saan nanggaling ang mga tinitinda niyo rito. Please naman po. Hindi nga po pwede, miss. Naiilitang sagot ng sales lady kay Jen. Kasi gusto ko lang naman malaman kung saan nanggaling ang estileto na ito. Sabay labas ng estiletong itim mula sa paper bag. Nanlaki na parang bola. Nang pingpong ang mga mata ng babae. Ikaw pala ang nakabili ng sapatos na yan. Ayon sa babae, may isang lalaking nagbenta sa kanila ng mga damit at gamit ng isang babae. Isa na rito ang estiletong nabili ni Jen. Isang linggo na ang nakalipas nang muling bumalik ang lalaki at sinasabing babawiin na niya ang mga gamit at damit na kanyang ibinenta. Pag-aari pala ng namatay niyang asawa ang mga iyon. Maingat sa gamit at damit ang asawa niya. Ayaw nitong may nakikialam sa anumang personal na pag-aari nito. Isang araw, nagmamadali itong pumasok sa opisina. Dumulas ang paa sa isang baitang ng hagdan. Nagpagulong-gulong ito at nalaglag na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Hindi nakayanan ng asawang lalaki ang biglaang pagkamatay ng kanyang asawa, kaya nalulong sa bisyo at napabayaan ang trabaho. Unti-unti niyang ibinenta ang mga gamit sa kanilang naipundar. Nang wala na itong maibenta na gamit, ang mga damit at gamit naman ng asawa ang ibinenta niya. Mula noon, madalas na niyang napapanaginipan ang asawa. Hinahabol siya sa panaginip. Sa bahay nila, madalas bumubukas ng kusa ang mga kabinet at bigla na lamang sasara
ng napakalakas. Bigla na lamang matutumba ang syurak. Nakakarinig din siya ng malakas na yabag ng takong sagdan. Mabuti na lamang at isinauli mo ito. Araw-araw bumabalik dito yung lalaki. Pangatlo ka na sa nagsoli ng gamit ng asawa niya. Yung dalawa, damit naman. Katulad mo rin, nakakaramdam ng kakaiba yung mga nakabili.